Hello, what's up guys? For today's video, maniniksay tayo. Matagal-tagal tayong hindi nakapaniksay. Kaya maniniksay tayo. Try natin sa bagong spot. Ngayon ko lang i-spatan tong spot na to. Nadaanan ko kahapon. Nadaanan ko yung spot ng isda. Kaya binalikan ko. So, maniniksay tayo ngayon guys. Ayan. Stay tuned na lang. So, update ko na lang kayo sa mga tira natin. Oh, 1-0. Unang tutok natin guys. Yun. Pangalawa. Pangatlo. Pangatlo natin guys. Pangatlo.
Ito, pang 5 natin guys. Hindi na video yata yung pang 4. Hindi ko alam. Parang namatay yung cellphone natin. Nakakalima na tayo. Ali. Buntot. Nabuntutan siya. Yung pang-anim natin. Pang-anim natin guys. Lalaki. Yun, dali na naman guys. Ang walo natin. Malaki. Ang walo natin. Ang gulo. Medyo malaki. Yun. Nadakkel banget nih, Panglima Ramayat. Nandani mo 2 kilo na natan. Nandani mo 2 kilo. Pang-siyam natin. Pang-siyam guys. Tagalog.
Kaawid kayo, datuyok ka lang. Ay, nakado madahalaman, garak ko. Mana, ano, dati kuraitan, 2 kilo sa ulo. Ano na ba? Dudakol. Pilyam lang. Ay, Putok ka mga putok. Nala siguro. Da. Naglalapad na. Nagkadura ata na nalinaw. Ano yung sabong kakabasa? Lawak mo. Kadura. Nagtoyak ka na bumabala. Pang ano na natin to? Tupot. Pang siyam. Pang siyam natin guys. One eternity later. So yun, pauwi na tayo guys. Ito lahat yung huli natin, oh. 10 piraso yan. 5 fingers saka 4 fingers. So ito lahat guys, tinanggal ko sa ano niya, sa tuhugan niya. Bali 10. 2, 4, 6, 8, 10. Medyo malalaki din, 5 fingers saka 4 fingers. Yan, so naka-jackpot din tayo guys. Sulit din natin ngayon yung paniniksay. So yan, salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa next video na naman ulit.